Driver ng truck van nagtangkang manuhol ng mga pulis. Nasa 70,000 halaga ng itlog na kumpiska sa Santa Cruz, Ilocos Sur. Balitang tinutukan ni Ivy Hernando. Sa checkpoint ng Santa Cruz, Ilocos Sur, pinara ang truck van na naglalaman ng itlog. Pero nang siyasati ng otoridad, kargado rin ito ng samot-saring mga paputok. Nang magdesisyon ng pulis na dalhin sa istasyon ang truck van, ay tinangkang suhulan ng driver ang pulis ng 5,000 piso. Hindi na natin alam bakit may tangkang panunuhol pa. Nagtaka rin yung pulis. Ibig sabihin, baka may illegal dito. So kaya dinala yung truck doon sa police station, tapos in-inventory sila. Kumpleto naman sa papeles ang produkto at sasakyan, kaya nirelease din ng driver at pinatuloy rin sa biyahe. Hindi na rin kinasuhan ng driver. Samantala, kinumpiska ang halos 300 tray ng itlog na tinatayang 70,000 pesos ang halaga na dala ng isa pang truck van. Walang maipakitang shipping permit ang driver at mga sakay na pawang taga-Pangasinan. Paalala ng pulisya, i-secure ang mga kailangan dokumento upang maiwasan ang pagka-delay sa mga delivery ng produkto, lalo na ang confiscation sakaling may mga nalabag sa provincial ordinance. Ayon sa otoridad, nakatutok ang pulisya sa pag-inspect ng mga kargamento dahil dalawang magkahiwalay na checkpoint na ang ginawa sa border ng Tagudin at Santa Cruz. Yung ating checkpoint ngayon, dalawa na. Hinati natin yung sa Tagudin, tapos yung mga trucks natin, delivery, cargos, para hindi ma-hampered dito na sa Santa Cruz. Wala pang pahayag ang driver at mga sakay ng truck van kaugnay sa insidente. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando, Balitang Amyanan.